At ito naman po, balita naman po para doon sa mga deboto ng Itim na Poong Nazareno, wala pa rin po naman traslasyon ngayong taon. Pero ang sabi nga nila, ang papalit dyan ay yung tinatawag na Walk of Faith, na magsisimula po dyan sa Quirino Grandstand patungo naman sa Quiapo Church. At yan ang unang balita ni June Veneracion. Bago magpandemya, milyon-milyong deboto ang dumaragsa sa Maynila para sa traslasyon tuwing pista ng Itim na Nazareno. Pero kahit tila bumabalik na sa normal ang sitwasyon, wala pa ring magaganap na traslasyon sa January 9. Hindi lang yung traslasyon ang diwa ng kapistahan. Ang focus po, lalo tigit, ang mahal na pong Jesus Nazareno. Sa halip na traslasyon, Walk of Faith ang sasagawa sa January 8. Tatagal ito na 3 oras mula Quirino Grandstand hanggang sa harapan ng Quiapo Church. Daraanan din ang karaniwang ruta ng traslasyon. Hindi nakasama sa Walk of Faith ang imahen ng puo ng Itim na Nazareno. Wala ring andas. Bawal din magdala ng malalaking replika ang mga deboto. Wala na rin ang tradisyonal na pahalik sa Quirino Grandstand. Magkakaroon ng pagpupugay mula January 7 hanggang 10 kung saan may pila para sa mga gustong makalapit sa replika ng puon. Pwedeng humawak, pero bawal humalik. Ginagawa ang mga pagbabago para maiwasan pa rin ang hawahan ng COVID-19. Ini-encourage po natin na talagang isuot nila yung face mask nila because it is a must. Bakit pagka ang gawaing kabanalan ay nababrand na super spreader? Sir, we are not super spreader. We are spreader of faith and devotion to the Black Nazarene. 5,000 security personnel daw ang magbabantay. May mga isasarang kalsada papuntang Quiapo Church at Quirino Grandstand. Pinaghahandaan na rin ng publiko sa posibilidad na pansamantalang putulin ng signal ng cellphone bilang security measure. Sa NICA, yung main intelligence agency natin, as of today, wala po tayong namomonitor na any terrorist threat sa atin. Malaki man ang pinagkaiba ng gagawin ngayong selebrasyon, inaasahan pa rin mga organizer na aabot sa mahigit 1,000,000 ang makikisa sa selebrasyon mula January 6. Magkakaroon ng misa sa Quirino Grandstand na pangungunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula. 24 na misa naman ang gagawin sa Quiapo Church. Naninibago pa rin ang ilang deboto na wala ang tradisyonal na traslasyon. Sana nga po bumalik na para mapakita ulit ng mga tao yung pagmamahal nila. Doon po napapakita ng mga deboto, ng mga Pilipino yung pananampalataya. Kaya sabi ko nakakalungkot, sabi ko hindi na katulad ng dati. Ito ang unang balita. June Veneracion para sa GMA Integrated News. Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang unang balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.